beloved friends! Welcome back again to my YouTube channel. In today's video is all about Naturalbotox. Yes, isi-share ko sa inyo kung paano ang gumawa ng Naturalbotox. So, ganito ang aking face pag walang makeup or anything. Kakawash ko lang actually ng face ko. Pero naglagay ako ng lip tint, no? Ayan. So, ganito yung ng kilay ko. Ayan. Pag walang anek-anek, ayan. So, kailangan natin mag-botox, lalo na tumatanda na tayo, lalo na ako is magta-31 years old na ako. So, kailangan natin magbanat-banat ng ating skin para mawala yung wrinkles. Pero ang gagamitin natin is natural para safe and mas mura to compare sa mga botox na pinapagawa niyo pa sa labas, sa mga doktor, no? And ang pagkakaalam ko kasi, may nagsabi din ito. And sinabi din to ni Rufa May Quinto na pag nagpa-botox ka, diba? Pareho, tapos isa lalolaw. So, another botox naman, hindi magpapantay. So, ito naman panlaban ng ating natural botox. So, ang ating natural botox, walang iba kundi ang egg white. Yes, ito yung gagamitin natin natural botox kasi ito ay mayroong collagen na pang anti-aging, pantanggal ng wrinkles or mabawasan ang ating wrinkles. May mga vitamin E din to. And it tightens our skin. Yan, para hindi tayo magkaroon ng mga wrinkles at ng mga fine lines here. So, gagawin nyo to once a week. So, start na tayo kung paano gagawin. Okay, egg white lang ha. Hindi kayo pwede magsama ng egg yolk. Mix lang natin konti. Wala akong nilagay na anything. Ito ay plain egg white lang. Pero pwede din kayo maglagay ng lemon or calamansi. It's up to you. Paglalagay, laging upward. Pwede din kayo gumamit ng fingertips lang or yung hands niyo lang. Pero ako mas gusto ko may ganito. Para hindi masyadong baboy. Ayan. Pwede din kayo magdagdag ng banana or honey dito. Pero ako usually plain egg white lang ang nilalagay ko. Ayan. Pour upward. And then, ibaba natin to ng 10 to 15 minutes bago natin to banlawan. So, itapat nyo to, itapat yung face nyo sa aircon or sa electric fan or magpaypay kayo, no? Para mas mabilis yung pag-dry niya. So, ito yung finishing talaga. So, after ko maglagay ng natural botox, so ganito magiging itsura niya. So, feel ko na bumanat talaga siya. And naging smooth. Ayan. And then, magiging, parang glass skin ang mangyayari sa inyo. Sa inyong skin. And gusto ko lang i-remind, no, if allergy kayo sa eggs, wag po kayo gagamit nito dahil baka magkaroon kayo ng hives. So, ayan guys. Thank you so much for watching and bye-bye. See you on my next vlog.